Tuh, pati flashlight mo, Lodi. Ano mo mamayaan yung flashlight mo? Ano, ba't yan? Ano? Pangmalakasan namin to dito eh. Ano? Ano mo naman? Mga ganitong bagay, maasahan. Ano? Pang heavy equipment to eh. Oh. Ay, Wow. may tagas tong ano niya. Secondary sleeve. Tagas. Touch operating, may tagas. Sige. Okay na, sasalpak na lang oh. Ano? Align na. For today's video guys, shoutout. Meron pala dito akong kasama. Ayan oh. Si Jiping. Papalit pala ng transmission yan, mag-isa. Diesel. Yan oh. So, siraan na ito. Tingmarin po. Yan o. Malapitan yan. Sira na talaga yung ano niya. Pinalitan ko ng clutch lining. Ayun o. Yung spring niya dun sa ano, lining, wala na. Sira-sira na. Gawan mo nga rin ako ng... Ha? May account ka na? Oo, gag. I-subscribe mo na kasi yung account ko. Ha? Subscribe mo na. May Facebook page ako eh. Oh, yan oh. So gawan kita ng ano. Hindi ka na makakapagtrabaho ng maayos. Bakit hindi? Hindi ah. Alam mo yung mga magagaling na mekaniko, hindi yan nagbablog. Hindi ah. Gumagawa yan. Oh, yan oh. Oh. Ako naman oh. So, ayan. Update ko na lang kayo guys pag umaandar na kasi tingnan mo. Hindi na may, guys, hindi na Mukha ko lang yung kinukunan mo. guys, hindi na may pinta yung pagbumukha nung nasa ilalim oh. Tingnan mo, gumingiwi na guys oh, gumingiwi. Tingnan mo. Pero siyempre, kunan natin yung ginagawa niya daw. Yan, nakabit niya na yung pressure plate. Yung clutch assembly, kinakabit niya na yan. Nagpapa na mekaniko guys, at tingnan mo. Diyos ko po, Mario Joseph. Ano? Alright. So, ayan. Ay, kapit ko na yung starter. Yan, pinalitan ko na rin ng bagong clutch operating or yung secondary clutch master kasi may leak na siya. Ito na lang yung gagawin. Yung handbrake drum and then yung propeller shaft. Tapos testing na natin. Okay. Ayan na oh. Ito guys oh. Tignan mo. Oh, tapos na oh. Shoutout. Sabi mo, shoutout. Shoutout! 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 Hininuman mo na yan ah. Atras! Hop! Okay. Atras! Ba't lumalabas ni Josh? Yan, nag-evaporate.